Matapos mailahad ni Padre Dama ang totoong nakaraan ng kanyang lolo, halos hindi nito mapigilang mapaiyak sa kadahilanang para sa kanya matinding kahihiyan ang ganoong uri ng kasalanan. Huwag na ho kayong malungkot, Padre. Hindi niyo naman kasalanan kung bakit nagkaganon ang inyong lolo. Kahit papaano, pasalamat na lang tayo dahil siya naging instrumento ng Diyos upang magawa kayo ng ama niyo. Wika ni Pekto sa umiiyak na pare. Pero Pekto, hindi pa rin yan sapat para maibsan ang kasalanan kanyang ginawa. Alam mo ba, naging pari lamang ako dito dahil sa samahang kinakaaniban ko. Sa kagustuhan kong makuha ang agimat ng 7 mata ng Diyos, nakiusap ako sa pinuno ng aming samahan para lamang makapanilbihan dito sa simbahan. Iniwan ko ang aking pagiging batikang antingero para sa trabahong ito. Hindi ako nagsisisi pero paminsan-minsan napapaisip ako kung ano ang aking buhay kung sakali mang ipinagpatuloy kong larangang aking tinalikuran. Sagot naman ni Padre Dama. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, kahit papaano'y naibsan na ni Pekto ang kalungkutang nararamdaman ng kanyang maestro. Kahit alam na niya ang nakaraan ng pinakaunang pari ng simbahan, hindi niya pa rin yun hinusgahan sa kadahilanang alam niya sa kanyang sarili, lahat ng tao ay merong itinatagong kasamaan sa kanilang katawan. Ilang minuto pa ang lumipas na pagpasyahan ni Pektong ibaling na lamang sa ibang bagay ang kanilang usapin. Mas tinuon na niya noon ang kanilang paksa sa mga demonyong naninirahan sa merkado para naman kahit papaano'y makaisip sila ng hakbang sa mga susunod nilang gagawin. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, inilahad ni Padre Dama ang tungkol sa mutsyang tanga ng kapatid ni Tandang Ismo na si Impong. Ayon kay Padre Dama, hindi ordinaryo ang kakayahan ni Impong sa kadahilanang nagtatangan ito ng mutya ng bagyo. Walang nakakaalam kung papaano yon nakontrol ng katulad niyang sumasamba sa demonyo sa kadahilanang ang paniniwala ng karamihang antingero, hindi pumapanig ang gabay ng isang mutya na sila'y mapangibabawan at mapasunod ng isang demonyo. Dagdag pa ni Padre Dama na sa pamamagitan ng mutya ng bagyong tanga ni Impong, kaya nitong makipagsabayan kay Pekto sa anumang uri ng duelo. Nang marinig ni Pekto ang sinabi ng kanyang maestro, na pagpasyahan niyang laliman pa ng husto ang kanilang ugnayan ng agimat na kanyang tinatangan. Yun na lamang ang naiisip niyang paraan upang mapalabas niya ang gabay nito na minsan ang nagawa ng lolo ng kanyang maestro. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, nangako si Padre Dama kay Pekto na tutulong ito sa mga bagay-bagay na maaari niyang maiambag sa misyon ng kanyang disipulo. Mag-uumpisa na din itong kumalap ng impormasyon ukol sa mga nilalang na kasalukuyang umuusad papalapit sa simbahan. Sa paglalim ng gabi, agad namang nagpaalam si Pekto na siya ay babalik na sa merkado. Hindi naman yon pinigilan ni Padre Dama sa kadahilanang naayon sa kanilang plano ang ginagawa nito. Bago ito tuluyang umalis sa simbahan, ibinili niya kay Padre Dama ang tungkol sa maaring pagbisita ng lalaking kanyang tinulungan. Bumulong kasi yun sa kanya noong mga panahong bumisita ito ukol sa mga susunod nitong pagbisita sa kumbento. Nang marinig ni Padre Dama ang mga bagay na yon, ngumiti lang naman ito habang sumasang-ayon. Ilang minuto pa ang lumipas. Mabilisan na ding nilisan ni Pekto ang kumbento ng pasikreto. Kagaya ng nagdaang gabi, muli niyang sinuot ang kanyang kasuotan para magbigay ng isang kakilakilabot na mga bagay sa mga aswang. Habang binabagtas niya ang talahiban, maigi naman niyang pinagmamasdan ang buong paligid. Inaasahan na niya kasi noong may iilang mga ligaw na aswang sa lugar ang nagbabantay sa anumang magaganap na pagsalakay. Dahil alam ni Pekto ang kabuuang dami nito, inaasahan na niyang maghihiwa-hiwalay sa tig-5 miyembro ang mga magbabantay. Sa pagdating niya sa gilid ng merkado,
tumambad sa kanya ang iilang mga aswang na nagpapalipad ng mga ibon na kanilang inaalagaan. Pinapakalat nila yon sa buong paligid nang sa gayoy madali nilang matunugan ng mga nilalang na magtatangkang gumambala sa kanilang katahimikan. Hindi ako makikita ng mga ibong yan. Para yang mga bulag, walang maaaninag sa dilim ng paligid. Wika ni Pekto habang pinagmamasdan ang mga aswang. Maya-maya pa, agad naman siyang naglakad papalapit sa merkado habang patuloy na pinakikiramdaman ang buong paligid. Sa pagdating niya sa gilid ng merkado, tumambad sa kanyang mga mata ang iilang mga aswang na naglalakad papalibot dito. Dahil sa kanyang mga nasilayan, napilitan naman siyang hugutin ang kanyang punyal upang paghandaan ang kanyang susunod na pag-atake. Pagsipat ni Pektong malapit na sa kanya ang dalawang nilalang, bigla naman niyang tinadyakan ng isa sa mga ito habang walang habas na inuundaya ng saksak ang isa pa nitong kasama. Pagbunot ni Pekto sa dalawa niyang punyal na tumarak sa may bandang puso nito, bigla namang bumagsak ang nilalang nang wala ng buhay. Matapos niya itong gawin, dali-dali naman niyang nilapitan ang isang aswang na naghihikahos tumayo upang tumakas sa lugar. Pagtalikod nito sa kanyang kinaroroonan, buong lakas naman niya itong sinunggaban at walang pagdadalawang isip na ibinalibag sa lupa. Matapos niyang gawin ang bagay na yon, galit naman niya itong tinitigan habang nagtatanong ng, "Nasaan ang pinuno ninyo? Nandyan ba siya sa loob? Huwag mong tangkaing sumigaw. Bubutasin ko yung tagiliran mo." Nandyan sa loob. Pasukin mo kung kaya mo. Binabalaan kita, antingero. Maraming demonyong nagpupulong sa loob ng merkado. Takot na sagot naman sa kanya ng nilalang. Nang marinig ito ni Pekto, bigla naman niyang itinarak sa dibdib nito ang kanyang punyal at mabilisan niyong ginilitan ng leeg. Dahil sa bilis ng pangyayari, kung kaya't hindi na nakapalag ang nilalang, bagkus ay napahawak na lamang yon sa kanyang lalamunan upang mapigilan ang pagtulo ng napakarami niyang dugo. Sa pagtayo ni Pekto sa kinaroroonan nito, dali-dali naman niyang tinahak ang daan patungo sa entrada ng merkado. Kampante siya noong wala nang mag-aabang sa kanyang mga nilalang sa kadahilan ng nagawa na niyang mapaslang ang mga nagbabantay sa lugar na yon. Ilang minuto pa ang lumipas, narating na nga ni Pekto ang entradang pinto ng merkado. Pagsilip niya sa lugar, bahagya naman siyang napakubli sa kanyang kinaroroonan nang masipat niya ang iilang mga tagabantay na umaaligid sa buong paligid. Sa puntong yon, tuluyang pumasok sa isipan ni Pekto na maaaring may mga importanteng panauhin ang imbitado sa nasabing pagpupulong. Sa unang tingin niya kasi sa mga tagapagbantay, masasabi niyang hindi tubong baryo ang mga ito, gawa ng kakaiba ang kanilang mga tinatangan na kasuotan. Maya-maya pa, pinilit niyang maisiksik sa isang kumpol ng talahib ang kanyang katawan sa kadahilan ng unti-unti na niyang nararamdaman ang pagsilapit ng iilang mga nilalang. Bagaman hindi siya nito nararamdaman, nababahala pa rin si Pekto dahil kapag nakita siya nito, paniguradong madali siya nitong masusukol. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagramdam sa paligid, marahan naman niyang binunot sa kanyang tagiliran ang kanyang dalawang punyal. Pagsilay niya sa paa ng isang tagapagbantay, mahinahon niyang hinintay ang paglitaw ng pagmumuka nito upang saksakin ang kanyang tangang-tangang punyal. Hindi na noong nag-alangang umatake pa si Pekto dahil alam niya sa kanyang sarili na dalawang nilalang lamang ang naglalakad papalapit sa kanyang pinagkukublian. Pagsilay niya sa paglitaw ng mukha nito, buong lakas naman niya yung sinaksak ng kanyang punyal at kasabay nito ang mabilisan niyang paghugot sa katawan ng nilalang patungo sa talahiban. Nang maramdaman ni Pektong papalayo na ang isa nitong kasama, agad naman niya itong inutusang bumalik sa pamamagitan ng kanyang isipan.
Maya-maya pa, nasipat na niya itong nakatayo sa harapan niya habang marahang umaangil. "Luhod! Ayokong makarinig ng kahit na anong ingay na nanggagaling sa'yo. Maliwanag!" Wika ni Pekto sa nilalang. Nang marinig ito ng lalaki, tumangulang naman ito habang bakas sa kanyang pagmumuka ang labis na pagpipigil. Ilang minuto pa ang lumipas, pinalapit yon ni Pekto sa kanyang kinaroroonan at walang awang inundaya ng saksak sa buo nitong katawan. Paulit-ulit niya yung ginawa hanggang sa dumating ang puntong tuluyan na itong bumagsak ng wala ng buhay. Matapos niyang gawin ang bagay na yon, mabilisan naman siyang sumuot sa isang makipot na daan papasok ng merkado. Labis-labis ang pagpapasalamat niya noon na hindi pa ito nasaraduhan sa kadahilan ng wala na siyang maaaring lusutan maliban sa lugar na yon. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagsusumiksik sa isang napakaliit na butas, panay naman ang kanyang pagrinig sa iilang mga panauhing nag-uusap. Ang iilan sa mga ito ay naghahanap ng mga nawawala nilang kasama, habang ang iilan naman naglalahad sa mga pinuno nila na merong kakaibang nilalang ang umaaligid sa paligid. Nang marinig ni Pekto ang pinag-uusapan ng mga ito, dali-dali naman siyang sumuot sa isang tindahang merong butas sa ilalim. Kampante siya noong wala sa kanyang makakakita dahil sa dilim ng buong paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, napansin naman niyang nagsilabasan ang iilang mga bantay na nakakalat papalibot ng merkado. Ang tanging naiwan na lamang doon sa loob ay ang iilang pinuno ng iba't ibang angka ng mga aswang. Dahil sa pangyayaring yon, napagpasyahan ni Pektong paglaruan ng mga ito at takutin sa pamamagitan ng bahagya niyang pagpaparamdam sa mga nilalang. Sa pagdating ng puntong 5 na lamang katao ang naroon sa loob ng merkado, doon na nag-umpisang gumalaw si Pekto. Alam niya noong matatalas ang mga pakiramdam at pang-amoy ng mga ito, kung kaya't mas tinriple niya ang pagkubli at sabulag na nakabalot sa kanyang buong katawan. Bagaman alam niyang meron itong epekto, hindi na niya ito gaanong pinansin, gawa ng ang mahalaga para sa kanya ay ang mabawasan ang lehiyon ng mga aswang na dahan-dahang nagtitipon sa baryo ng Kastilya. Sa pagpapatuloy ng pagramdam ni Pekto sa buong paligid, doon na niya napagtanto na hindi na siya gaanong nararamdaman ng mga nilalang. Dahil sa pangyayaring yon, minabuti niyang tumungo sa pinakamadilim na parte ng merkado upang mapagmasda ng buong buo ang mga nilalang. Ilang minuto pa ang lumipas, nag-umpisa na siyang magparamdam sa mga ito sa pamamagitan ng paggalaw ng iilang mga bagay na nasa paligid. May mga bakal din siya noong inihuhulog sa bawat tindahan sa merkado upang makuha ang atensyon ng mga ito. Dahil sa kanyang ginawa, naalerto naman ng mga ito alinsunod sa kanyang kagustuhan. Anong pakiramdam na kayo naman ang tinatakot? Hindi ba kayo nahihiya? Mga aswang kayo, pero napakaraming mga dagang naninirahan sa inyong mga dibdib. Wika ni Pekto habang patuloy na nananakbo sa napakadilim na bahagi ng merkado. Matapos niyang makapagsalita, bahagya siyang nagpakita sa mga nilalang habang nakangisi. Nang akmang susundan na siya ng mga ito, bigla din naman siyang naglaho sa kadiliman na siya namang labis na ikinabahala ng mga aswang. Sabihin mo, ano ang kailangan mo rito? Sino ka? Bakit mo kami ginagambala? Nag-aangil na wika ng isang aswang. Nang marinig ni Pekto ang sinabi nito, humalakhak lang naman siya ng napakalakas habang patuloy na pinalilibutan ang 5 pinuno ng mga aswang. Dahil sa kanyang kapangasan, kung kaya't hindi na nakapagpigil ang mga nilalang na yon na gamitin ang kanilang pinakatago-tagong anyo. Sa pagsilay ni Pektong dahan-dahang binabalot ng kakaibang presensya ang 5 pinuno, doon na niya napagpasyahang pansamantalang manatili sa kanyang kinaroroonan upang mapaghandaan ang mga susunod na kaganapan.
Ilang minuto pa ang lumipas, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang 5 pinuno ng mga aswang na nasa kaanyuan ng mga malademonyong nilalang. Bagaman walang nasisipat na pakpak noon si Pekto, labis pa rin siyang nababahala dahil sa nagsisihabaan nitong mga kuko at malakambing na mga paa. Alam niyang mabibilis ang mga ito. Sa kadahilan ng halos lumabas na sa kanilang mga binti ang mga nagsisilakihan nilang mga ugat. Maya-maya pa, muli naman niyang narinig ang nagsasanib-sanib na boses ng mga nilalang na nagsasabi ng, Nakuha mo na ang aming atensyon. Lumabas ka na sa lungga mo, antingero! Nang marinig ni Pekto ang sinabi nito, bahagya naman siyang napangisi sa kanyang kinaroroonan habang dahan-dahang binubunot ang talim ng kanyang 2 punyal. Matapos makapagsalita ng nilalang, laking gulat na lamang ng mga ito nang masipat nila si Pektong lumitaw sa kanilang harapan. Paghawi ni Pekto ng kanyang kasuotan, bigla namang napayuko ang mga nilalang dahil sa labis na pagkasilaw sa kanyang tinatangang agimat. Huwag niyo akong sindakin! Hindi niyo alam ang kaya kong gawin! Sigaw ni Pekto habang patuloy na pinagmamasdan ng mga ito. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman siyang naglahong parang bula sa harapan ng mga aswang at kasabay nito ang walang pagdadalawang isip niyang pagsunggab sa isang pinuno ng mga aswang na medyo malayo sa 4 nitong kasama. Sa pagbagsak nilang 2 sa lupa, halos hindi na nabigyan ng pagkakataon ang nilalang na yon na makatayo dahil sa napakalubha ng pinsala na kanyang natamo. Matapos ang mga pangyayaring yon, sabay-sabay namang sumugod ang 4 na nilalang sa kanyang kinaroroonan na siya namang hinayaan niyang lumapit. Ni isang hakbang papaatras ay hindi nito ginawa ni Pekto upang magawa niyang maipakita kung gaano kahihina ang mga demonyong kumakalaban sa kanya. Nang akmang dudumugi na siya ng mga nilalang, tanging pagngisi lang naman ang nagawa ni Pekto habang patuloy na nananatili sa kanyang kinaroroonan. Sa pagkalmot ng mga ito sa kanyang buong katawan, ni isang pag-atake walang sumugat sa kanyang balat. Sa muling pagsilay ng 4 na nilalang sa kinaroroonan ni Pekto, tanging pananahimik lang naman ang nagawa ng mga ito sa kadahilan ng hindi nila alam kung ano ang kanilang sasabihin kay Pekto. Maya-maya pa, doon na nagsiatrasan ang mga ito nang masipat nilang marahang umuusad si Pekto. Nang akmang magsisipulasa na sila sa kanilang kinaroroonan, mabilisan naman silang natigilan nang maramdaman nila ang biglaang pagsikip ng kanilang mga lalamunan. Sige, tumakbo kayo! Walang problema. Pero siguraduhin nyo lang, hindi mabibigti ang mga ulo ninyo. Wala kayo ritong mahihingian ng tulong. Lahat ng mga kasama ninyo, hindi kayo maririnig o makikita. Wika ni Pekto habang inuusala ng karagdagang dasal ang tangan-tangan niyang lubid ng kamatayan. Pagsilay ng 4 na nilalang sa lubid na kasalukuyang nababalot sa kanilang mga lalamunan, doon na sila dahan-dahang kinabahan, gawa ng alam nila sa kanilang mga sarili, tanging mga dalubhasang antingero lamang ang may kakayahang makagawa ng ganoong uri ng abilidad. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, panay naman ang pakikipag-usap sa kanya ng 4 na pinuno na para bang meron yung gustong malaman bago sila tuluyang bawian ng buhay. Paulit-ulit nitong tinatanong sa kanya kung sino ang kanyang naging guro at kung ano ang kanyang mga pinagdaanang mga pagsasanay para marating ang ganoong antas ng kakayahan at karunungan. Nang marinig naman ni Pekto ang pinagsasasabi ng mga ito, tumitig lang naman yon sa mga demonyo habang nagsasabi ng, Kung kilala ninyo ang paring nanunungkulan sa lugar na ito, yon ang aking maestro. Siya ang nagturo sa akin ng mga karunungang ito at mga pamamaraan para patayin ang mga katulad ninyong mga nilalang. Patayin? Ano naman ang atraso namin sa'yo? Wala kaming ginagawa. Namumuhay lang kami alinsunod sa aming mga pangangailangan.
Kayo talagang mga antingero. Masyadong makikitid ang mga utak ninyo. Galit na sagot naman ng isang aswang pagkarinig ng mga bagay na isinasalaysay sa kanila ni Pekto. Dahil sa sinabi nito, kung kaya't hindi na nakapagpigil si Pekto na tapyasin ng dila nito. Matapos niyang gawin ang bagay na yon, muli niyang itinarak sa leeg ng nilalang ang kanyang punyal habang nagsasabi ng, "Wala kang karapatang sumagot! Hindi ko hinahangad ang inyong mga walang kwentang opinyon!" Nang marinig ng 4 na aswang ang kanyang sinabi, tanging pananahimik lang naman ang nagawa ng mga ito habang patuloy na nakatingin sa lupa. Ni isa sa mga yon ay hindi na nangahas pang sumagot sa takot na baka matulad sila sa kanilang kasamang naunang nabigyan ng leksyon ni Pekto. Ilang minuto pa ang lumipas, bahagyang naantala ang kanilang pag-uusap dahil sa biglaang pagdating ng iilang alipores ng mga pinuno ng mga aswang. Pagsilay ni Pekto sa mga ito, hindi niya noon maiwasang magulat sa kadahilanang sa isip-isip niya baka napaaga ang pagbalik ng mga ito sa loob ng merkado. Bago tuluyang lisanin ni Pekto ang kinaroroonan ng 4 na pinuno ng mga aswang, sinigurado niyang nawasak niya ng husto ang mga bunganga ng mga ito upang hindi makapagkwento ng mga bagay na kanilang naranasan. Matapos yung gawin ni Pekto, muli siyang nagbabala sa mga nilalang na kapag pinilit nilang ilahad ang kanyang totoong pagkakakilanlan, parehas ng kanilang sasapitin ang iilang miyembro ng kanilang pamilya. Dahil sa lakas ng sabulag at pangkubli noon ni Pekto, kung kaya't nagawa niyang makalabas sa merkado gamit-gamit ang sabulag ng presensya ng isang aswang. Yun na lamang ang nais niyang gamitin noon para lamang makalabas ng ligtas sa pugad ng mga ito. Habang tinatahak niya ang mga nagsisitaasang talahib, panay naman ang kanyang ginagawang pagmamasid sa buong paligid. Maya-maya pa, bahagya naman siyang natigilan sa kanyang kinaroroonan nang marinig niya ang pagsigawan ng iilang mga aswang dahil sa mga pangyayaring hindi nila inaasahan. Sa pagbalik ng katahimikan sa buong paligid, agad namang binagtas ni Pekto ang daan patungo sa kumbento. Hindi na siya noon nagsayang ng oras na makabalik sa kanila, gawa ng inaasahan niyang anumang oras mula noon, darating ang kanyang kaibigang merong daladalang mensahe. Sa pagdating ni Pekto sa loob ng simbahan, nadatnan niya si Padre Damang nagmamasid sa napakagandang kalangitan. Ayon sa matanda, magmula noong umalis si Pekto sa kumbento, patuloy siyang naghintay para lamang masigurong ligtas ito at buhay. "Huwag niyo na po akong alalahanin, Padre Dama. Kaya ko na po ang sarili ko. Tsaka, sigurado naman po kung hindi ako pababayaan ng aking mga dalang mutya." Wika ni Pekto matapos nitong marinig ang hinaing ni Padre Dama. Hindi sa lahat ng oras at pagkakataon, dedepende ka sa agimat mong tangan, Pekto. Paminsan-minsan, matuto ka rin bigyan ng atensyon ang lakas ng iyong katawan dahil malay mo, yan pala ang kahinaan ng nilalang nakaharap mo. Sagot naman ni Padre Dama sa kanya. Matapos ang kanilang pag-uusap, bigla naman silang natigilan sa kanilang ginagawa nang marinig nila ang muling pagkatok ng kaibigan ni Padre Dama. Nang marinig naman yun ni Pekto, mabilisan niyang pinapasok ang nilalang upang hindi yun makita ng iilang tagapagmasid ng mga aswang. Manong Pekto, may masama at mabuti akong dalang balita sa inyo. Ang masama, paparating na sila Tandang Ipong. Ang mabuti naman, Naudlot na wika ng lalaki. Okay, naku po. Ito na ang kinakatakot ko sa lahat. Yung pagdating ni Tandang Impong. Isipin ninyo kasing lakas to nung isang maestro ni Pekto. Paano kaya tapos nasa panig ng kaliwa meron pang mutya ng bagyo? Anong gagawin ni Pekto rito kapag kaharap niya to? Pero syempre, mutya lang ng bagyo yon. Ang kaharap niya 7 mata ng Diyos, di ba? Kaya tingnan natin kung ano mangyayari.
Pero baka bukas na yon ulit, 24-25. Tapos after nun, baka mag-rest tayo kasi patapos na tong 7 mata ng Diyos. Yun lang. Salamat.